beautiful, cute little dresses for the children. So, umpisahan na natin, tara. Tao po! Bakang baby. Ha? Bakang bata. Tao po! Knock-knock. Tao po! Bukas! Ano si baby ko, no? Ayun. Ayun! Higa. Bakit? Pasok. Ano nga? Ano kaya? Bibigay kami. Ano nagbibigay kami? Ay, nataon na ako. Higa, naglalaba ako eh. Sige lang. Wala, thank you. Masulat naman. Wow, thank you po. Ito. Pililo. Salamat. Buko! Ano batang? 9 months pa lang. May maliit. Ilan po na si Ine? Ilan? Ilan po na si Ine? Ilan ba? 11 na. Sa... Ang galing. Maliit lang siya, bayan.
Dito lang po na-stretch. Pinadala po yan galing ibang bansa kaya pamimigay po. Hindi, tinda mo. Hindi yan tinitinda. Tama-tama. Ayan. Ay! Christmas ito. Crunchy. Wala siya dyan? Tulog po. Kaya pa, kasi... Kaya mag-picture tayo. Ika, alalayan mo. Parang nakaikot kami. Ika. Halika, dali. Halika, mag-picture tayo. Salamat. Halika. Dali na. Hadlok na siya sa kuha. Wala kayong gaster na pang malalaki? Wala, Nay. Sana nga eh, may mag-ano sa akin, may pamamigay din. Sige, dali na, Nay. Yan. Picture na ako, kuya. Pamamigay kasi ito. Ay, yun kasi yan. Yung namigay yung nakaraan din. Kaso isa na lang ito. Next kasi. Ayan kami ha. Ayun guys, I just got home. Masaya na nakikita mo yung mga batang binibigyan mo na natutuwa sila kahit sa konting mga bagay lang. Nakakataba ng puso. Sana more blessings pa para makashare pa sa iba. Abangan niyo po yung susunod na ipamimigay namin. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.